Nangako ko sa inyo lahat. Kapatid, wala nang oras. Gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat ng mga nagdasal, nagmamahal kay Emman, mga nagbigay ng tulong, nagmamahal. Maraming salamat po. Gusto lang nasabihin sa inyo na si Emman po nung nasa ospital po, nung nalaman namin ang kanyang kalagayan, isa po ako sa talaga po bumaksakan. Maraming ito nun. Marami pong lakas po na loob niya na sinasabi niya talaga, sinalaman siya na maraming pangarap. Alam ko po na natutupad niya naman ang mga pinapangarap niya para sa kanya. Pero nang sayang lang po sa batang edad bigla po siyang naging ganito sa mga kaibigan niya na sumusuporta sa social media sila yung nakila ko, hindi payawan talaga natin ito lahat. Dahil lahat kita-kita ko nagmamahal kay Emman. Pero lahat na sumusuporta sa kanya sa lahat, sa milyon-milyon na nagdasal, nagbigay ng mga suporta. Alam ko, kulang pa ba, salamat ko sa inyo, napakapuso nyo lahat. Beijing, nasa day 1 pa lang, talagang hindi siya iniwan si Emman. Maraming salamat sa mga anak ko, ng mga kapatid ni Emman, na talagang sinuporta rin hanggang ngayon. Kita-kita naman pagmamahalan nila. Yun lang po, gusto ko magpasalamat sa inyo lahat. Magandang hapon po. Salamat po sa mga lumalot nagatid na ganito sa ganitong sitwasyon. Sabi nga, dapat talaga magulang ang inihatid ng anak, pero magatid sa ganito ng anak, napakabigat po talaga. Alam, maraming salamat sa lahat na nandito. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Hindi ko na ano. Iba po mga kamag-anak, meron pa po bang nais magsalita bilang pag-aalaala at pagkilala sa buhay ni Emman? Dapat po ako si Cong. Marami po akong mga bagay na gusto yung kwento, pero naalala ko lang yung una na yung pagkikita ni Emman. Sabi niya sa akin, sa wakas tol, sa wakas nagkita na tayo. 2015 po yun, nagmuna kami nagkita. Hanggang sa ngayon, sa wakas niya, pinagbuklod niya po tayong lahat dito ngayon. Gusto ko na magpasalamat sa Panginoon, no? Una-una sa Kanya. Sa ipinagkaloob niyang buhay sa kaibigan natin. Kasi lahat tayo nagmamahal dito kay Emman ngayon. Alam natin na napakarami niyang naiambag sa atin. Napakarami niyang bagay na naituro. Maliit ba na malaking bagay sa bawat isa sa atin? Alam niyo sa sarili niyo na meron siyang nagawa para sa inyo, lalong-lalo sa grupo namin, dahil walang team pa yun kung wala Emman. Gusto ko lang sabihin sa Emman na
Mahal na mahal ka namin. Lahat kami na nandito ngayon, nagtitipon sa harap mo. Mamimiss ka namin. Mamimiss namin yung hindi mo. Yung pagkamusta mo. Kasi sa totoo lang, napaka-low maintenance ni Emman. Hindi siya yung tipo ng kaibigan na parang kailangan lagi mong kamustahin. Alam niya kahit di kayo nag-uusap, alam niya okay kayo. Panginoon, ang inihiling ko lang sa'yo ngayon, bigyan mo kami ng lakas ng loob lahat dito. Lalo si Daddy Louie, Panginoon, si Pichi, kaming lahat na nagmamahal sa Kanya. Bigyan mo kami ng tibay ng loob. Lalo ikaw man. Alam ko nandiyan ka sa taas ngayon. Gabayan mo kami sa lahat ng mga plano namin dito. At nagpapasalamat kami na dumating ka sa buhay namin. Tulad yan na sinabi mo kanina, kung sabi mo sa akin sa wakas, alam kong hindi pa ito ang muli, Emman. Nauna ka lang. Pero magkikita-kita pa tayo, sigurado yan. Hanggang sa muli, Emman, I love you. Mahal kita. Yun lang po. Salamat. Sa mga kaibigan, meron pa po bang nais magpahayag ng kanyang pasasalamat?